tulungan ng sinyo sa pila ng mga ambanon sa pulong ng mga Ilonggo para gid sa atong mga kultura labing dira sa nakalain-lain ng mga nasyon. Subo mo alam ko mo, mayari kita diri sa Kwansang Church sa nga akong utod, no? Na si Pastor Roger, kaya sanglit kaya ano niya kita sa panimbaho, no? Yari kita subok, so lang ko ni karon sa remit. Magtulog na sa inyo. Nauna na akong matulog sa inyo. Hindi nga nagkakitulo ang gugma. Ang inyo karong request karon, pag request nyo karon taga mayara kita okay, no? Kung wala kita sa natamdan, sanglit kaya nangayaw lang kita diri sa Parutak, no? Sa barangay Tagupa, no? Tabok Suba, no? Yari ang ambanon na nag-artikulo ng gugma.
Bahala na ang okay na mo ito to. Ano ang nadulot ng para ano na sinyo ugma kaduha. Bahala na ang puwas. Sa subong kaya tugling ang mga panon ginahalat kita kung dira sa atong mga pinalangga nga nag-support sa aton dira sa labi na kit sa kay Ma'am Miri Kapar nga yara sa Florida, no? Or subong man sa kay Ma'am Emily Pitigusa nga yara sa New York, bukod sa yahutot ng si Ma'am Mafi Pitigusa ang dayan. Sabi na kit sa kay Abyan Bubuitan man dira, no? Kag sa kaya Ma'am Health Chances nga yara sa Hong Kong, subong man sa kaya Ma'am ukon sa kaya Dima ngunit pa nga yara sa Singapore, ukon sa kaya Ma'am Jojo po natin sa Old But Good Friends, no? Ilang grupo, no? Kaya hindi pagit ng pano, no? Special pagit sa kay Toto Edward Rivera nga yara sa Canada, no? Mayong tulang sa imo to, no? Madamo dito salamat sa imong mga support sa ako. Antes na makita tayo padayon, yari naman anay ang pila ka mga shout-out ikan sa aton ng mga kauturan. Shoutout sa kay Nambli Silda Apiang. Happy watching. Hambal na good afternoon everyone. Hambal ni shoutout sa kay Jordan Chavez. Hambal ni Malostay. Thank you very much and very much to all the viewers. Shoutout sa kay Roy Otria. Happy watching. Wala kami. Shoutout sa kay Jane Sampilo. Mayong og total request gali sinanay ka sang imo live sa Bari Sibalong. Ang request ko na si Roy Otria sa ano? Matinaw ang langit, madamo niya salamat. Shoutout sa kay ng Nestor Plaza, happy watching. Automat naman ano, mayong hambal ya, mayong hapon tay pirot kag shoutout sa tanan nga nagatanaw sa live subong pa-request ako sang handumanan. Sa gusto mag-request kag magpa-shoutout, comment lang. Okay na. Okay, no? Yari ang inyong naging pangabay ng bahanon, nag-tikulo, kantilay, no? Labi ngayon sa akin sa ito nilis na kapatwa, no? Kung lang ini, ang inyong naging pangabay ng bahanon, nag-kantilay, tinawag langit, no? Nagsubong man sa handumanan, no? Hindi ko na ni pag-upag. Sorry, para kitsin nyo talang-talang.
Okay? No, yara na. No? Tulog pa na ito ng inyong aging pagkabay. No? Wala ko utang ha. Ang utang ko na ito ginasay. Malos kaway ko sa kopya. Base magtalang-talang ka karon, kaway tigtas yung natamdan. Kaya mula na, no? Ang gindulot natin sa inyo. At least natulog natin sa inyo ang inyong aging pagkabay. No? Antes na magkita na yung padayon, yari naman na yung pilat mga shout out. Ikan sa aton nga mga kauturan. Shoutout sa kay Boboy sa Kiete. Mal na request mi tayo pero soldado. Alin sa kay Boy Boy sang maasin. Yung pilitan ka dyan sa atong kopya. Adya si... Adya. Diram. Good day po tayo pero pwede pa request kantang Eclipse. Kambal ni Espianuengo. Ang kopya mo? Kuha ko? Tulog lang. Ay para na. Sa pagkinanay mo? Sige lang samtang wala pa nga akong kopya no, sa soldado ato. Base kung mapita kung magkaroon ng ibalos, no? Lulot na to. Unahon ko na yung pinapakabay na paano nagkatikulo ng Eclipse.
Sino man ang sasilalang kay kita mo sa swapang kay kita mo sa swapang okay pa. Kaya ang tumutugin pa yan, di ka naton nangambahanon nga nagatigulo kabuhi sa soldado. Yari, paragit siguro soldado na pangabay, no? Yari paragit sa imo. Nagatigulo kabuhi sa soldado. Sangit sang ubak pag-ibig, pamati na ang daan, pangando ko'y isang tabi puso ko, ikaw pintay ang naulitan na ako. Bunyarin lang ako sa luyo mo, naghahanap lang ako sa diskus mo. Isang soldado. Antes na makita tayo, ma-relax na yung inyong ulagad, no? Gadula sila. Upat naman kita na isang pilang mga shoutout, ikan sa aton ng mga kauturan. Gadula atong signal. Thank you gid sa pagkanta sa iyang request sa mal ni SP Anuengo. Galantaw sa subong sa may Amore, Japan. Thank you, kid, no? Pagdira, galit Japan, ha? Nag-shoutout sa kay Ana Garganza. Shoutout lang, galantaw sa subong sa may Hong Kong. Kag-shoutout sa kay Jersky Dragon TV. Happy watching. Happy watching na sa inyo tanan, ano? Shoutout to ng bless. Okay na? Makantaon mo ko ng duha? Ah, Ng duha? ah. Hindi kayo sinini, makanta? Oo, galit, hindi. Ha? Pagkantahon ko galit lang ako ng pano, mga apo, no? Dili sa atong channel, no? Para nga maano. Ay, bala nyo, nagpapraktis ko kami sa paano. Pasensya ko, alay ko na hindi na madulo. Kaya, kinag-share ko yung mga paano para gitin nyo. Antes na mo na ipagpapagpapagpapag na hindi lang mo maghikay, no? Matayaw lang mo, hindi lang mo maghikay. Hindi na mo na ipagpapagpapagpapag katulog sa inyo. Kaya siyempre, base ko isa ragbilat. Pero, lugar ko matayaw ko mo, ano na. Mahikay na tamo ko na malanggalit ko man. Pero antes na mo na ipagawa sa inyo, medyo hindi man perfect kita. Bisa utang mo, bilisan mo 90 lang. Ako 95. Okay no? Yari kali si Nene, anay Aliyah, no? Sa
Okay, no? Muna to, no? Si Nini, Alia, no? Alia Faith. Alia Faith, Pitsilia, no? Ay, balik kayo. San Pizza 20, no? Dito kami sa Barangay Lipa, San Dionisio, no? Wow, layo-layo ka matato. Pwede, nagtiringom na kami. Isan mo, si Inday Kripa, way naka-practice po, wala kamunan si Nini, no? Si Nini Kila, paano dito, no? Nakakanta man dito, na bisan way singkwa, no? Pero at least, way kaso kay Nini, ito tara man nagkakapot ka gitara, no? Hindi nakapuhay, way na pamakal-bakal sa kwat. Transaksyon ba ako igawa ka ang gasto sa ito ni Kapitan Jim Boy Rosero. Pwede yung open gate na daan, 50, pero wala man sige na uli, matapos na. Dito man kami ang tagger nga ng sikwa, no? Si Tanya, kung nakita ninyo na sa kwat, sa Facebook, no? Nga nag-vlog, no? Si itong sa ilang itong apa, nalipat ako. Ha? Basta Tanya, ano to? Basta si Tanya. Okay daw, kaya pagiging duwan ng kakaambahan ang ihatag na kung sa inyo, no? Hindi na gusto ng kanta na yung hindi, no? Basta namo kami singkwan sa pilakagnaw man wala nyo gitna. Ginasupot-supot pa namo na. Sila katatlo, si Nini Sila, si Inday Kripa, si Nini Aliano. Okay, yari gali ang ambahan nun na nag-artikulo. Ang natungtuman ko kami yun. Yari, ang guba nga pangako. Masanag ang ulan sa paglakaw na tunga sa sipat natin mga sukat sari-sari ang sikat natibalik ilang sa imokin pato ng bintanyan kong nagugma paglipas ang inaglaw ako'y na lang naisailan na ikaw ang kalas na ang sa sukot kong pangangabyan Isang sipat na
sunod at sa suko pangangapyan kalimutan tulog daw mawat tigulo upa na pangako. Ilang mga tapusan na itong nadulot sa inyo, yari pagit ang ambahanon na nagatigulo. Daw hangin nga gugma. Nga daw hangin nga gugma, pag-igugma na wala ang sinerta. Na gintay tularan ito, kung titiguluhan na ito, daw hangin nga gugma. Bisan sa pagtulog Perdi kinalagpulog Ang imo pagpiya Mapakipat Yan kung sobra pa sa tawag Ang kasing-kasing ko Nakapinitin siya Kaya pinto
Kaugangin nga sa aking puso. Tani, no? Madamo po tani yun. Kung mga request ninyo, kasi daw wala na kita sing time, no? Siyempre, isa lang ni Pura sa ito na paano. Kaya, dili na lang kita na yung magpaalam sa inyo. Kag madamo ito salamat sa tulad. Kasi mo, no? Kung medyo bitin-bitin ang inyong ano, kahit Dula-dula pa signal pa. katulad-dula pang signal. Kaya sige lang. Ay, bago lang balik ang kurente, no? Alinti, nasa mga last years, saguro gani, away pa gani, no? Nag-brown out, no? Bago lang nagabot ang kurente, no? Sige lang. Okay, no? Nadirin lang kita kutok. Kag mayong uto lang sa inyo tanang-tangan, tugtog naman sa masunod na Domingo diri sa atong channel, hindi magkalipat, pero haralista, no? Sa atong channel.